No. Hello po, yung nasa 6 score, nagkata daw po yung repair. Bali, dito na lang kayo, ipag-viewing ko na lang kayo dito. Dito po sa loob. Ito po.
Court number 2, Art Ralph, SR and 1. Dali! Magkailan pa sa white ito? Daloy! The Koreans. They're asking what. Sino?